Okay guys, I would nadali ang mga student sa gawas kay wasagi pasulod sa room due to the event happens last night, an earthquake. So maybe our principal said that we have to check the room first by the expert before going to enter the room. So let us ask some of the students to ask ayaw pa lang ganhap, wala kita kayo sa kakaroon. To solicit from the any idea of what is an earthquake. Sige daw, si earthquake ba yung balik yung earthquake? Bawi yung bibitin na yung subject ng kwan. Sige daw, IB, si IB. Sa imong pamilya, kung sa na earthquake, what is an earthquake? Your own interpretation. Linog sa Bisaya. Pero how would you describe linog or earthquake in your own idea, in your own understanding? Tara sa kami, mobile sa plates, dayon, in effect. Itong gabi ito, 6.5. Ranging from 6.3 to 6.7. No? So, kung saan man may tabo na if there's an earthquake happens, kung saan may tabo. Muna yung pinakalabis button. Kana kung wala ta sa room, ay nasa room, pero kataw sa gabi, kailangan sa balay. So, at least, mga pampalti ang mga ginikanan na kung nasa balay ka gabi naman. Karon, say hi. Dili ko serious. Atawa sa mo na. Say hi to my friend. Say hi. Salamat, Ivy. Kamu dira. Say hi. Hi! Happy birthday to myself! Happy birthday niyo. Kamu dira. Hi. Ano ka bala ka? Di mo interviewon. Di mo interviewon sa earthquake. Sige, hi. Hi. Ano to? Ulaw ayo. O mo to siya. O ang libro. Sige, dali. Kung balon sa earthquake, sa definition, o kamo dali. Ano sa inyong gikabisihan sa inyong kinabutan? Sa inyong sabihin? Pero ano naman mo sa gawas karon? Yes. Magawas ni kay nabi mo sa Di pa gawas. Wa pa gipasulod. Ay ka mo sa gawas. Sige, ayaw mo. Napatagay sa kasi cuando ni Chavez si Talito ng teacher. Interview ka dali. Oh, ikaw, dali. Ikaw, Monday karon? Wednesday. Oo, sige. Pero nagsuod ang Wednesday. Thursday na ba, sir? Kaya mo malayas na lang. Ano ko dali sa mga bukan, mga gwapa. Ay, ngayon na mo sa gawas. Sa ina, sir. Sige pa saka sa binding sa kay naadra. Wala. So, ano ba lang siya pagkita ko? Wala! Wala, good. So, mo ka-feel sa linog. Wala ko siya na-feel. Wala pag-share. Ha? O, gabi pa. Wala na magod karon, sir. Napalat, wala na. Pero ang effect man, talaan mo lang ako. Kasi reason mo naman sa gawas. Ala kay nila kay kasi naghuhug makang building ito sa pagbugar. Ako, ikaw. Okay, bye-bye. Salamat po na. Claro. Ano ko din sa pikas ng group? Kaya na si Kwan. Hi, sir! Kasi nung dahil nga nung wala ko ipasulod sa room parang Ano si Tay? Kita. Yes, sir. Kaya because of Hoy! There's a... Basta ko ba yun? some standard. Ang sa Lisan, dali. Ikaw na. What's your name? I am Albert Baruga from Then, from... STEM 12. So what do you think is the reason why you're here outside in the building? It is because we are having a earthquake yesterday and it is so dangerous for the students. Maybe it will cause a lot of aftershocks something like that. And it will be the crucial part. Okay. Yes, if we are too careless, How about you?
How about you? Oh, because you mentioned about earthquake. Can you define in your own definition, in your own understanding, what is an earthquake? Earthquake is the shaking of the ground Yes. caused by Yes. Ikaw na, ikaw na. the development of the Tectonic. Then, what will be the effects? It will cause land to rumble and also it will shake. It will shake. From the word earthquake. Yeah, From that's the word true. itself. Doon sa dagat, can pwede cause siya ng tsunami. Hi everyone! Welcome to our can Yes. lost lives. Yeah. So that's the main reason why you are here, you are here outside. Because in the first place, Sir nalag kayo bago mo nag-post back to. Hindi mo pakalala kay yung gana. in the first place, nga they're going to check the building if it is still suitable for you guys to, yes, students to use the building. Yeah. Look at our fluorescent. Looking for the light. It's good to Cool down. Sana all ma-fall. Sana all. Okay, so mato siya ang kuan. Ang cute ko po. Ang ganda ko. Ang ganda ko po. So nalipay mo mga sa gawas. Follow me on IG, Karamiya. Karamihan. And How about you? Facebook, how Karatuya. 1 Yeah. liter sa Gayud Para. YouTube channel. I don't have any channel. So, mo na. So, ano pag-subscribe sa ko kay YouTube channel? Stop sa nato kasi